Yes, kaya naman tawagin na natin ang ating TikTokeri with 130,900 followers and 1.9 million likes on TikTok. Grabe. Welcome to Showtime Online U, Migiboy. Hello! Hello po. Hello po. Good afternoon, Showtime Online. Thank you po sa pag-invite sa akin today. Yes. Oh, update lang tayo ha. 5.2 million views yung play. Wow! Dami ah. Apakadaming views. Pero eto, kamustahan muna tayo, Miguel ha. Ano ba mga pinagkakaabalahan? Siyempre, bukod sa pag-TikTok. Actually, isa po akong clinical clerk, fourth-year medical student from UST Faculty of Medicine and Surgery po. Tas, ayun po, minsan I do volunteer work po sa vaccination drive. Wow, matalino. Parang may something ka doon, Cristo. Oh. Pero ito Miggy, sino ba si Miggy Boy bago pinasok ang mundo ng TikTok? Sana all, no? Bago po ako mag-TikTok, ayun, busy po talaga ako as a medical student kasi syempre wala naman kaming time magliwaliw. Like most of the time nag-aaral lang kami tapos duty sa hospitals. Yun. So doon lang po umiikot talaga yung mundo ko before ako mag-TikTok. Oh, pero yan talaga yung gusto mo na kurso. Yan talaga. Yes po, ever since naman po nung bata ko, very decided naman po ako mag-medicine po tsaka maging isang doctor in the future. Sana all the yes. I believe i-claim na yan, Doc Miki. Ayan. Yes. Yes, ayan. So, kailan ka nagsimulang mag-TikTok at natatandaan mo po ba yung first TikTok video na in-upload nyo? Actually, yung TikTok ko naman is wala lang, pang palipas oras ko lang talaga before. Yung nagpo-post lang ako ng mga short cover sa mga kanta, yung mga 30 seconds, ganun. Tapos, ayun, hindi ko naman in-expect na parang nag-post ako ng isang video na sa vaccination drive na nangulit ako ng tinuturukan ko. Tapos nag-boom siya. So parang okay, na-enjoy pala ng mga tao. Then na-realize ko na nakatulong ako na mag-engganyo ng mga tao na magpabakuna. So tinuloy ko na lang. Yun. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda nun. Nakatulong na siya at nakapag-entertain pa ng mga madlang people. Yun. Pero yun, nabanggit mo nga na yung nag-viral sa'yo is yung ginawa mong pag-vaccine. Pero that being said, ano nga ba yung mga usual na content mo sa TikTok? Saan ka ba kumukuha ng ideas? Meron ka bang mga pinagbabasehan? Ganun. Ano, Miguel? Actually, ayun nga, before puro short covers lang naman yung pinopost ko tapos naging vaccination drives. Kaso ngayon kasi pinabalik na kami here sa Manila kasi may face-to-face clerkship na kami. Dumuduty na po kami sa hospital. So medyo yung time ko mag-volunteer nabawasan talaga. So yung mga content ko lately is yung mga pabebe lang. Bigta mo pa ito sa TikTok na boyfriend kong like boyfriend POV gano'n. Ay, sana ko may face-to-face. Oo, maraming may gusto ng ganyang content. Oo. Pero ito, syempre, yung pagsasabay mo noon, nung mas nag-duty ka pa madalas, ano, paano mo nababalance yun? Kasi minsan, kung halimbawa, ang pag-upload mo ba ay everyday or in a week, gano'n ba katagal or gano'n ka, ilang beses mo na-upload ang videos mo? Ilang beses? Ay, naghang ba siya? Miguel, kaya ba natin ngayon? Masaya lang po siya, ate. Masaya siya. Super excited siya sa nangyayari tonight. Tonight talaga. Ilaban po natin to, Miguel. Nag-worry nga ako. Akala ko ako na naman. Ha? Akala mo kasalanan mo na naman. Ay, akala mo si Gia part 2. Dahil akala ko naglalag ako ulit. Ay, ikaw. Dok, kakayanin pa ba natin bumalik, Dok? Kakayanin pa ba? Oo. Pili ko kakayanin naman. Ilalaban niya to. Oo. Pero nakakatuwa, no? Nakakatuwa kasi yung mga hindi mo ine-expect na ikaw focus ka sa pag-aaral mo tapos mag-upload ka lang ng mga simple na videos tapos yun ang magva-viral. You'll never know talaga ngayon eh, di ba? Hello, can you hear me na po? Ha? Hello? Hello, yes. Sorry po, na-disconnect ako. It's okay. Alam mo, sanay kami dyan kasi si Christoph ganyan talaga usually. So, sanay kami dyan. Ayan. Sanayan lang yan. Sanayan lang yan, Doc. Makakasanayan. Roots. Oo. Pero yung question ko kanina, gano'n ka ba kadalas mag-upload ng videos mo? Kasi syempre may jumu-duty ka. Tapos, Nag-TikTok ka, papaano yun? Ngayon po kasi medyo benign naman yung duty ko ngayon. Like, last week lang ako nag-duty. So, this week very active naman ako. Tapos sa gabi, every live ako naka-live. So, ayun. Mga, oh, siguro every 2 days nag-upload ako. Naisisingit. Oo. Oh. Nabibigyan ng time. Sana ang galing. Management lang. Ang dami nating sana ngayon. Kaya jawain yun na. Ay! Nag-aharap ko na naman. Okay, so kapag liners, gusto mag-apply ng jowa, just text 0917. This is now the time. Ay, gano'n. Pero ito na nga, Miggy, sino ang iniidolo mong TikToker na gusto mong makakolab someday? Fan po ako ni Sasa Girl. Kilala niyo po ba si Sasa Girl? Sobrang funny po kasi si ng content siya. Tapos very relevant po. So, ayun. Siguro, siya na lang po. Ipabibigyan ng chance makipag-collab. So, ay na. Truly. Magaling yun, si Sasa Girl. Totoo. Yes. And very funny. Pero ano nga bang nagawa ng TikTok sa life ni Doc P? Syempre po, hanggang ngayon naman po, very overwhelmed ako sa mga comments and support na nakukuha ko. Pero siguro tinake ko na lang siya as a platform po para makapag-convince nga ng mga tao na please get vaccinated kasi vaccines do work. And wag kayong mamili ng vaccines, kahit anong available na vaccines po ninyo. Kasi ang mahalaga, mabakunahan kayo kasi nga hindi lang sarili nyo yung pinoprotektahan nyo, pati yung mga tao sa paligid nyo, lalo na yung mga tao na hindi pa pwedeng mabakunahan. So, ayun po. Tsaka para makapag-decrease ng vaccine hesitancy na tinatawag natin. Oh. Thank you. Informative itong si Doc Miguel, ha? Oo, ha? Ang galing niya sumagot, ha? Alam mo kung bakit? Informative yan. Sa pagiging informative niya, balita namin na feature siya sa isang news program dahil sa kanyang pagti-TikTok. At nabalitaan ko ng kanyang parents. Alam ko yan, Marites, eh. Di ba? Oh, diba? Gaano ka proud ng parents mo noong nalaman nga nila na ikaw ay na-feature sa isang news program, Miguel? Actually, yung mom ko po umiyak siya nung napanood niya yung video. Then, ayun, very proud daw po siya na, I mean, ako very thankful naman po sa kanila kasi hindi naman ako ganito ngayon kung di dahil talaga sa parents ko. So, they raised me right lang. So, ayun. Mas proud po ako sa kanila talaga. Ay, ang galing mo. Ang ganda. Pero ito ha, nako, I'm sure, sa dami ng mga followers mo ngayon, kaakibat niyan syempre kung minsan merong mga hindi magagandang comments or minsan may mga bashers, paano mo hinahandle yung mga ganon? Naka-encounter ka na ba ng mga bad comments sa TikTok? Yes po. Sasabihin ko po ba? Mag-isabi ba ako ng isang bad comment? Or kahit wag na? Okay lang. Gano'n ba ka ba diyan? Yung pwede lang naman sa tingin mo. Hindi naman. Like, meron po mga nagsasabi na para nababadis sila na hindi ako gumagamit daw ng po and opo kapag nakikipag-usap sa mga matatanda, like parang sign of respect daw yun. Parang sa akin naman po, hindi ko naman po kasi controlled yung takbo ng isip nila and wala naman ako magagawa kung ano yung, like kahit naman anong gawin ko, gumawa ko na mabuti or masama, may masasabi at masasabi talaga sila. So parang alam ko naman sa sarili ko na wala akong tinatapakan tao and mabait ako. So, so, ilalapit natin. Ano gusto nyo sabihin? Ayun, lumalaban. Basta naiintindihan ko, basta ilalaban natin to. Yeah. Sige. Yung internet. Ay, nag-vlog ba ako? Hello po? Yes. Kaya naman, naririnig ka namin. Nailalaban natin. Ay, di ba narinig yung answer ko? Narinig naman po. Yung iba pa po talaga. Pasok naman yung ibang sagot mo, Wala naman right minus wrong. Totoo, pag may mga bashers ka, wag mo na lang pansinin kasi we cannot please everyone naman talaga. Yun ang reality ng buhay. Tama. Oo, alright. Now is the time. Christoph, go. Ito na nga, Doc. Now is the right time for you to promote your social media. Saan ka namin pwedeng ma-follow? Very active ako sa TikTok, guys. So, pwede nyo ako i-follow sa TikTok at migiboy or at 1.miguelsantos. Tapos sa Instagram at santosxmiguel. Ayan. Ayan, baka meron ka pong gustong i-shout out and pasalamatan. Shout out po sa family ko na nanonood ngayon kasi lagi sila nanonood ng Showtime everyday. Wow. Kasi subsegments ko dito. Hello. Thank you po. Thank you. Ayun. Yun, thank you so much sa ating featured TikTokeri na si Migiboy at sana patuloy kang gumawa ng entertaining TikTok videos. It's Showtime! Buong pamilya, buong angkan, kasiyahan ng tahanan, lahat kasama, walang iwanan.